Sarap, ado. Wow, very good. Eat mo, eat. Ito yung ano, temporado. Eat mo ito, ganun oh. Yan. Not. Yung sabaw ang yan. Yung sabaw. Haluin mo. Inaanak ko nga eh. Ayan. Ayan. Ah, Pulas. Pulas ko. yung ayaw na. Ayaw niya Nababa madumi na yung yung bibig usok, niya. yung ano niya, yung usok Ayaw niya. niya. Ayaw niya madumi yung bibig niya. Ah. Yummy. Naamoy niya nung nilagay kay Coco. Sabi niya, yamo. Ayan. Nakakaamoy pala. Hindi niya yamo. Amoy Milo daw. Milo daw. Nakakaamoy pala yung butas sa mangit na yan. Mama? Mama? Oh. Saan po yung laruan ng trash can? Hindi ko alam. Yung Ang trash... video to. Ang video. Saan po yung trash can? Ewan. Wala na. Ha? Limin mo na daw yung milk mo. Sabi niya. One more chance. Milk. One more chance. Ano ba yan? Dapat pala yun eh. Sabi ko aja. Beb. Oh. Haluin mo para sumama yung ano, malagkit. Sabaw lang. Eat mo yung sampurado. Kayo naman kanim. Ano nung ganun oh, dapat mo sa kanya. Wala na po yung trash can na Wala na, laruan. tinapon na. Hindi ko alam kung mga sa akin. Nakahapos lang na nato yun. Wala na. Ay, baka mainit na yung ano mo dyan. Hindi ko alam po nasaan. Tama na. Lalalo ka pa nun eh.